The multi-stage fitness test will start in 5 seconds. Ready? Go! Wala pa. Start level 1, 1. Sit. Oy, mabagal masyado. Mabagal masyado po, di aabot. Level 1, 2. Upo, di ka aabot pag ganyan. Level 1, 3. Ganda ni Janine, no? Ayaw na, Janine. Level 1, 4. At yung siksikan pa. Level 1, 5. Level 1, 6. Level 1, 7. Start level 2, 1. Level 2, 2. Level 2, 3. Level 2, 4. Ang papayat kasi ng binte. Level 2, 5. Okay na yan. Tama na, pwede na yan. Whisper na yan. Level 2, 6. Level 2, 7. Pahinga na, Charis. Level 2, 8. Start level 3, 1. Ay, pag nawa ko kayo, may tubig dito, ha? 1.5. Level 3, Pag-iisa kayo. 2. Naalala ko yung mapa ng akin, Phil. Level At paano 3, pag di na 3. kayang pagbuhat? Ay, hindi kaya. Hindi ko na kaya naman, hindi nga na ako. Wow. Level 3, Trigger yung 4. ika mo dyan. Hindi man yung tuhod ko. Marami. Level 3, 5. Kung kay Joy pa naman, be. Gagawin ko nga yan, ma. Papasa niyan, gagawin ko tuwing umaga. Level 3, 6. Eh, palka, tinan mo. Level 3, 7. Wag na. Level 3, 8. Hindi naman basketball. Start level 4, 1. Level 4, 2. Level 4, 3. Oh, mayaw na to. Huy. Gamina. Ano level? 4-2. Level 4, 4. Level 4, 5. Ang bilis ka siya, bilis ka. Level 4, 6. Bilisan mo. Bago matapos ito, nakabalik ka na. Level 4, 7. Kuha tayo. Level 4, 8. Level 4, 9.